Dear love, wala nang hihigit pa sa isang batang mapagmahal at mapag-aruga. Kaya hindi katakatakang maraming tao ang mapapamahal. Katulad na lamang ng aking kapatid na si Angel. Sabi nga ng iba, hulog siya ng langit sa kabaitan nito. Tipong, wala na kaming hihilingin pa dahil simula nang dumating si Angel sa buhay namin, ay napawi ang lahat ng problema at pagod naming dala. Oh, ready ka na? Dali! Ihag at ikis mo na si nanay at tatay para magising sila. Opo, ate. Mm! Mwa, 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 mwa. Angel, anak! Ano ba yan? Tama ng kahalik. Hindi pa nga nakakapaghilamos si nanay, oh. More kiss pa po. Mwa, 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 mwa. Ay nako, ito talagang batang to nakakatuwa. Akala ko naman kung ano yung humalik sa akin. Yung pinaka-sweet lang pala namin na Angel. Alam niyo, Tay, ginising pa po ako niyan para magpasama lang dito sa kwarto niyo. Talaga ba? Mwa, mwa, mwa. Ay naku, tama na anak. Baka naman mapuno ng laway ang mukha namin yan sa kahalik mo. Hindi po laway, Nay. Ha? Ay ano? Lipstick po. Lipstick? Ayan po, oh. Puno na ng marka ni Angel ang mukha niyo ni Tatay. Nagpalagay pa po ng lipstick yan para raw hindi maalis ang mga halik niya. Mukhang kailangan kong maghilamos nito ah. Ay naku, ikaw talaga. Pinagtripan mo na naman kami ng tatay mo, ha? Hindi po, nanay. Gusto ko lang po talaga kayong ikis ng marami. Para po hindi nyo makalimutan ang bawat kiss ko. Mwa, mwa, mwa. Siya, tama na. Payakap na lang ang nanay. Isang mahigpit na yakap para kay nanay. O baka naman masinghot mo na ako niyan, anak. Wala pa akong ligo, oh. Ayos lang po yun. Kahit wala pa po kayong ligo ni tatay, ay love ko pa rin po kayo. Ay sus, kanino bang nagmana tong anak natin at napakalambing? Kanino pa ba? Di syempre sa akin. Mukha mo. Huwag na po kayong mag-away. Sa inyo pong dalawa ako nagmana. Kay tatay at kay nanay. Ay, grabe talaga tong batang to. Tinalo ako sa kaswitan. Magpapahuli ka ba naman? Payakap nga rin ako. Naiinggit na ako sa inyo eh. I love you po, nanay. I love you, tatay. Na love ko po kayo. Sila lang ang love mo, Angel. Paano naman ang ate? Nakakatampo ka naman. Siyempre, love din po kita. Dahil ikaw ang best ate in the whole world. Talaga. Opo. I love you po sa inyo. Love na love ka rin namin, anak. Nako, hindi talaga kaya ng pera. Wala pa nga to sa kalahati eh. Paano kaya to, mahal? Kung ibabayad natin ang kinita mo sa tuition ni Jillian, wala na tayong ipambabayad sa ilaw at tubig. Paano na rin ang pagkain natin? Pasensya ka na, mahal. Matumal din ang pasada ko eh. Baka naman pwedeng manghiram na muna sa 5-6. Sigurado ka, mahal? Alam mo naman kung gaano kalaki ang tubo nila, di ba? Baka naman mas lalo tayong mahirapan yan. Wala tayong pagpipilian eh. Kaysa naman maputulan tayo. Ay naku, sige na at gagawan ko na lang ng paraan ng pambayad dyan. O sige, ikaw ang bahala ha. Ay, ang hirap naman. Mahina rin ang tindahan. Nay? Tay? Oh, anak, bakit gising ka pa? Anong oras na? Mahal, gising pa ang anak mo. Narinig ko po kasi kayo sa kwarto. Kaya lumapit po ako dito. Ay, pasensya na anak. Napalakas ata yung boses namin ng nanay mo. O sige na, bumalik ka na sa kwarto mo. Matutulog na rin kami maya-maya. Nay? Tay? Kulang pa po ba yung pera?
Oo, pero kami nang bahala ng nanay mo nun, okay? Huwag mo nang isipin yun. Sige na, doon ka na. Pero tay, may naipon po kasi ako. Ito po oh. Parang nasa 500 pesos po yan. Pwede niyo po muna gamitin. Anak, hindi na. Itabi mo na lang yan, okay? Sige na po, tay. Tanggapin niyo na po. Wala naman po akong bibilhin sa ngayon eh. Dagdag niyo na lang po yan sa mga gastusin. Anak, Sige na po, nay, tay, please. Para po hindi po kayo mamroblema. ay sige na nga. Alam ko naman na hindi ka titigil kapag hindi ko pa rin tinanggap to eh. Naku, salamat anak ha. Malaking tulong to, pero hayaan mo. Kapag nakaluwag ang tatay, ibabalik ko rin sa iyo to. Hindi na po, tay. Oh, Angel! Gusto mo ba nitong chicharon? Halika, hati tayo. Aling Rosal, di po ba bawal sa inyo yan? Tikim lang naman. Masama po sa inyo ang pagkain ng chicharon. Nakaka-kolesterol daw po yan. Minsan lang naman, iha. At saka, hindi ko naman dinadamihan ng kain eh. Kahit na po. Di po ba pinagbawalan na kayo ni Ate Laika sa pagkain ng mga taba? Baka magalit po yun pag nalaman niya ang kinakain niyo yan. Ay, bakit? Sasabihin mo ba? Hindi po, pero pag nalaman po ni Ate Laika, naku, lagot po kayo. Ito talagang batang ito. Taig pa ang anak ko. Oo na, titigil na. Itatago ko na lang to at baka magalit ka pa pag inubos ko to lahat. Dapat lang po. Ano namang tinatawa-tawa mo dyan, Domeng? Ano Rosal? Nanalo ko ba sa anak ko? Naku, hindi nga eh. Daig pang matanda kong manermon. Ganyan din yan sa amin. Nakakatuwa talaga tong batang ito, ano? Para siyang pangalawang mata ng Ate Laika niya. Walang kawala. Sabi ko naman sa'yo, wag mong ipapakita yung kinakain mo. Dahil paniguradong pipigilan ka ni Angel. Ako nga walang nagagawa. Ay, nako, sa susunod nga magtatago na ako. Pahingi nga ako niyan. Naririnig ko po kayo. Maging ang mga kapitbahay ay tuwang-tuwa sa kanya. Masiyahin kasi at bibo si Angel. Napaka-hyper sa lahat. Mauunang maubos ang lakas mo. Pero siya, ganado pa rin at tuloy-tuloy lang. Hindi mo talaga kakikitaan na nanghihina. Bagay na minahal sa kanya ng maraming tao. Hanggang sa isang araw, may nangyaring bumigla sa aming lahat. Jel, tingnan mo to. Oh, di ba? Ang ganda mo sa picture na to. Bumagay sa'yo yung gown. Opo, ate. Grabe. Ilang araw na lang debut mo na. Excited na ako makita na suot mo to. Sa susunod, ipapa-frame natin to para ma-display. Di ba? Ang ganda mo talaga dito, Jel. Patingin nga niyan, Jillian. Ito tayo. Oo, di ba? Aba, oo nga no. Aba, ano ko ba talaga to? Anak, ikaw ba to? Napakagandang dalaga mo dito. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Mana lang sa akin ang anak ko. Nagmana rin naman sa akin. Hindi ba, Angel? Oh, anak, bakit tahimik ka? Hindi ka ba natutuwa sa picture mo? Pwede naman nating ipaayos kung hindi mo gusto. Jel, ayos ka lang ba? Ate, Ba't namumutla ka? ate, ang sakit dito Saan? Aray, dito, Saan ang masakit? ate. Hindi, Saan? Hindi ako makahinga, aray. Ano? Ate, Teka, teka. aray. Diyos ko! Angel! Ate. Mahal! Tumawag ka na tricycle, dali! Anak, hiyang malalim. Kapit lang ha. Kapit lang. Jel, dadalhin ka namin sa ospital. Anak, kumapit ka lang, okay? Mahal, bilisan mo! Oh, ito na! Tricycle! Angel! Tricycle! Jel!
Napakabilis ng lahat. Tila minuto lang ang naging pagitan bago siya bumitaw. Then on arrival, salitang tuluyang nagpaguho ng mundo namin. Hindi kinaya ni Angel ang major heart attack na naranasan niya. Wala na siya. Ngayon, ang di sana'y masayang pagsalubong sa nalalapit niyang debut ay naging pagluluksa dahil sa kanyang pagkawala. Hindi ko matanggap. Bakit? Napakabiglaan ng lahat. Kahapon lang kasama natin siya. Ngayon, pinaglalamayan na natin siya. Anak ko, bakit mo naman kami iniwan ng nanay mo? Bakit ka naman bumitaw? Wala nang pinakamalambing kong anak. Oh, Wala nang angel ko. Anak! anak. Nay! Tay! Hindi matutuwa si Angel na makita kayong ganyan. Hindi ko pa sana siya eh. Sabi ko pa naman sa sarili ko na ako ang unang magsasayaw sa kanya. Pagtungtong niya ng 18. Pero paano mangyayari yun? Wala na siya. Wala na ang anak ko. Magpakatatag tayo para kay Bunso. Lakasin niyo ang loob niyo, Tay. Nay! Anak ko. Sana, Tay. Nay! Tay, kaya niyo po ba? Pwede niyo naman po itong digawin. Nay, dito na lang po kayo ni tatay sa loob. Bantayan niyo na lang yung kabaong ni Angel. Ako na pong bahala. Hindi, anak. Hindi. Kaya ko. Pero tay, Anak, please. Hayaan mo na ako. Hindi ko mapapatawad ang sarili ko kung palalagpasin ko pa ang pagkakataon na to. Gusto kong maisayaw ang anak ko sa huling pagkakataon. Kahit sa paraang ito lang. sige po. Naiintindihan ko po kayo. Nay, tara na. Labas na tayo. Sige. Narito na ang pinakamaningning na bituin ngayong gabi. Angel Nina, ang ating debutant. Anak. Angel ko. Diyos ko. Ang ganda mo, anak. Napakaganda. Kaya ang lahat ng tao dito ay gusto kang makita. Mabuti na lang naisip to ng ate mo. Kaya sa wakas, may sasayaw na kita. Pero hindi sa ganitong paraan. Bunso. Hindi ang standee mo ang inaasahan kong isasayaw ko. Hindi karton, kundi ikaw mismo, anak ko. Hindi rin sapat ang larawan mong ito para mawala ang pangungulila at bigat sa puso namin ng nanay mo. Ang hirap tanggapin, anak. Na kung pwede lang ibalik ang oras, gagawin ko. Makasama ka lang namin ulit. Kaya sana, natupad ng tatay ang mga hiling mo, ha? Miss na kita, anak. Balik nga, tatay. Kahit sa standee mo lang. Happy 18th birthday, anak ko. Anak. Wala na yung anak natin.
wala ang angel ko. Angel, kung nasan ka man ngayon, sana nakikita mo to. Sana maging masaya ka sa paglalakbay mo patungo sa kabilang buhay. Mahal na mahal ka namin, our little angel. Dear love, hanggang sa mga huling sandali ng gabing yon, ay pinaramdam namin kay Angel ang wagas naming pagmamahal sa kanya. Na kahit nasa kabilang buhay na siya, ay ibinigay pa rin namin sa kanya ang bagay na gustong gusto niya. Mula sa mga kulay na paborito niya, sa dekorasyon at maging ang pagbisita ng mga tao naging parte ng buhay niya. Hindi sapat para suklian ang bawat saya at alaalang iniwan niya. Pero alam ko na sa huli ay nagawa pa rin namin ang bagay na dapat niyang naranasan noong nabubuhay pa. Angel, bunso, kung napapakinggan mo man ako ngayon, happy 21st birthday. Oo, sa radyo kita binati.